Okay, we're talking to Danny Atienza and Gina GACER. Danny, ano yung sinasabi mo? Pasensya na putol kita, no? Yung tungkol kay Era. Oo. Kaya nga, sabi ko nga sa kanila, possible si Era pa magiging next president. Sorry po kay Mayor Binay, pero wala po ako talaga nakikita. Baka Vice President Binay. Baka Vice President Ba? Binay. Pero wala akong nakikita kasi kay Vice para maging presidente. Kung gawin siyang Vice President ulit? Hindi Siguro, kasi ang labanan ngayon, hindi na yung Vice President, kung hindi yan talagang presidente. Pero si Marrojas, Mr. Marrojas, wala na po talaga kayong karapatan para maging presidente. Lumaban po kayo 1,000 beses. Wala na kayong pagkakataon. Dahil wala naman po dito. Magagalit si Corina Sanchez sa'yo niyan. Hindi, wala na akong masasabi. This is only a prediction. Especially, pag nagpipredict ako sa Amerika, bakit ako yung mga taga-Amerika kumukuha sa akin? Ang Russia, ang Amerika, ang Japan, at iba't ibang country, hindi nagagalit sa akin kahit ano sabihin ko. Baka hindi ka nakunin sa ABS. Ay, wala akong problema. Okay. Kahit dito na lang sa GNN. Okay. At hindi especially, Oo. itong taon na to, Oo. possible ang Golden Gate pag-iba. Okay. San Francisco. Pinaalalahanan ko na. San Francisco. Pinaalalahanan ko na kayo. Sapagkat unang-una, sa katotohanan, tinitingnan ko Golden Gate. Oo. Masyado nang matagal. Masyado nang bulok. At higit sa lahat, ang mga wave natin ngayon, talaga ibang uri ng klase. Okay. Wala naman nakakita ng wave natin eh. Okay. Wala rin nakakita ng earthquake. Si Danny isinulat. Okay, pinakita mo nga sa akin yung mga dokumento eh. Yung sinabi mo, si FPJ nanalo, pero dinaya lang nga. At saka hindi yun. Oo. Nahalera ako kay Nostradamus. Okay. Si Nostradamus at isa pang babae, Oo. yung sa Helen of Troy. Yes. At saka ako isinulat. Meron 3 sa buong mundo na ang kategorya ay iisa ang kanilang mga katalinuhan. Okay. Katulad ni Nostradamus, Okay. doon sa Helen of Troy, at sa bagong panahon, si Danny Atienza. Okay. 3. Kaya nakasama ako doon sa buong mundo. Okay. Ngayon, kung sa akin, ang masasabi ko lang, katulad ng lumabas na Indians, Oo. nasabi ng Indians siya na ang predict dito sa lahat ng nangyari sa bansa natin. Oo. Nasaan ang dokumento mo? Wala siyang dokumento. Ano ba ang pinaniniwalaan? Dokumento? Oo. O yung sinabi mo lang ngayon? Oo. Sa akin, nandito ang mga dokumento na pwede nyo authenticated, mga dyaryo, mga forum, na bago ang lahat ng maganap. Isinulat ko. At ang Japan nga lulubog na ang Japan at lulutang at ang Atlantis. Okay. Alam niyo po ba, pagitan ng Atlantis at ang Japan ng Pilipinas, ang Atlantis po parang bukal po yan. Pag lubog ng Japan, lalabas yung parang bukal. Yung po ang Atlantis nasa pagitan nun. Okay. Danny, I'll ask you about bakit maganda yung mga numero ba o yung naging kasaysayan ni Era Estrada. Pag-isipan mo muna. Gina, what message are you getting for 2014? Well, before I came here, I asked a lot of my angel guides, Okay. what can you tell people yes. for 2014? And one thing they were assuring was the typhoon that hit last year, Yes. yung Yolanda, Okay. we will not have that for this year. Okay. There is an earthquake that I keep sensing. Okay. Kasi with angel channelers like me, before an event happens, Okay. we hear something, like a very, very high-pitched sound Okay. that nobody else can hear. And Okay. even if we get examined by doctors, there's nothing wrong with our ears. Okay. Ang nakuha kong messages, there is an earthquake na magnitude 8 Okay. or above, meron bang above higher? nun? Basta maraming tutumba. Okay. But it doesn't feel like it's here. Sa Pilipinas. It doesn't feel like it's here. Okay. It feels like it's more along the South American side. Okay. I can't be sure where, hindi ko ma-pinpoint. Basta meron doon. Doon sa Okay. area na yun. Gina, can I ask you, what are the experiences, the anecdotal experiences of people that you have helped get in touch with their angels? Usually, they find a lot of peace. Kasi people who contact me for angel channeling, usually it's because they have personal issues. Meron sila hindi mapatawad. I don't know who those people are na hindi nila mapatawad. I just suddenly blurt out something like, kasi naman, bakit ka palaging galit sa mama mo? And she'll just go, how do you know it's my mom that I'm angry with? Oh. And she resolves that. May message for her Okay. from the angel how she can get over that. Okay. It's a slow process, but it helps them. Okay. Sometimes, the angels give you big messages. Okay. Like, avoid this place, something's going to happen there. In my tarot readings,
I always make sure my guides are with me. There was a lady way back, she was going to fly a few days after our reading. Pupunta siya sa New York. Okay. Sabi ko, wag ka kaya pumunta. Pwede mo bang palitan yung flight mo? And she was saying, bakit? Bibili na nga ako ng ticket. It's not you eh. There's nothing wrong with you, but there will be something wrong with the place you're going to. It's like, there's a disaster that's going to happen. And that was the 9/11. Oh, okay. And she didn't go. So when we were watching it on TV, she suddenly called me. Sabi niya, thank you ha. Na winarningan mo. I don't know how you knew, sabi niya, but because of what you said, hindi na lang ako lumipad. Pero is it true that kung may guardian angels na naka-assign sa iyo, and this is the question, I'll leave you and then I'll go back to Dami. There are guardian angels assigned to you, but I don't know, kung mas mabait ka yata, mas madaming demonyong naka-assign din sa iyo. I don't know whether that's true or not. Hindi naman assigned. No, wait, don't answer that muna. No. But think about it. Okay. Dani, yes. Oo. Kasi noon, nagtatawa lang ako. Oo. Dahil marami mga prediction nga. Okay. At ako naman, hindi ko naman sila kinakalaban. In 1990, I predicted, more gold news, gold volume will surface. Okay. Manila Inquirer to, in 1990. Philippine Daily Inquirer. Oh, yan. Okay. And more coal. And we will have more bridges. No, wala kasi mga bridge. Okay. And more TV station. Okay. Oo, ang dami na naman TV station. Dami na ngayon, sobra. Oh, especially, yan, talagang wala. Oo. At dito ko rin sinulat, yung kay Senator Miriam, Okay. na marami psychic ang nagsabi na nanalo siya para kay FBI. Klaro lang. Okay. Sinulat naman to sa Metro in 1991. Ano sabi mo? Ang sabi ko bearing indeterminate assassin incoming, the president, wherever elected or not, will not be a woman. Oo. To the ambitious Miriam Defensor Santiago, who consults soothsayer. Okay. Yeah, this is from Danny, where he was batting average is foretelling the future crashing blow. Hindi siya talaga nanalo. Sinong? Hindi siya talaga nanalo. Talagang ang prediction ko noon, ang mananalo, si FBR. Kaya nga pinadalan ako ng Malacanang, nagpapasalamat sa akin. Okay. At talagang kinaklaro ko lang dito na talagang siya hindi. Dahil sabi mga soothsayer noon, parang siya. Oo, pero yung tanong ko kanina, bakit maganda yung mga kapalaran ni Erap Estrada? Sapagkat, kaya naging napakaganda, sa lahat ng presidente Okay. na nakita ko, Okay. siya lang ang mabait sa magulang. Ah, ganun? Ah, okay. Yun Yan. Okay, maganda. At kahit sa Bible. Okay. May kasabihan Talaga yan. yan. Oo. May kasabihan yan, tama yan. Tama yan. Kung I just forget the verse, but yan ang nagpapatanggal ng kasalanan. Pag mabait ka sa magulang mo at nagpapahaba ng buhay pag mabait ka sa magulang mo. Totoo yun. Oo. Wala akong pakialam kahit saan. Ano man ang sabihin nila, naniniwala sila sa lahat ng reliyon. Pero pag minahal mo, ang nanay mo, ang kapalit, ay lahat ng swerte. Kita mo si Erap? Yun ang naging sikreto. Ayun ang naging sikreto niya. Naging mapagmahal Okay. sa magulang. At hanggang sa huli, mahal niya nanay niya. Tama. May pictures, di ba? Yeah. Pinuntahan niya, di ba? Yeah. Oo. At alam mo ba ang kwento niya nung binisita ni Erap si yung nanay niya? Oh. Na para bang si Erap pa ito, nagbiro pa, ito yung ano ko, ito yung parang anak ko may problema. parang ganun yata ang nangyari. At hindi lang yon. Tanggapin natin. Mahirap yung si Baki si Erap. Ang akala lang nila, kalaban ko si Erap. Oo. Ang akala nila, kinakalabang ko. Ako yung predict matatanggal ka. Hindi niya alam yung buwelta eh. Okay. Yung ganda ng bukas na... Ngayon, ang tanong ko sa iyo, pagkatapos kay Jeremy, may presidente pang makukulong. Hindi nga makukulong, magtatago eh. Fugitive from justice? Ngayon nga lahat ng klase ng pagtatago, hindi nga nahuhuli. Nagtataka nga ako eh. Nagtatago sa Malacanang? Hindi ko alam kung saan magtatago. Pero ako, nagsasabi na sa'yo. Oo. Maraming nagtago, nahuli ba? Hanggang ngayon, hindi nahuhuli. Dito sa bansang ito, Pilipinas, ang nagtatago nasa ibang bansa, pero hindi dito. Okay. Ngayon, nakaprepara na yung taguan niya. Pero pag nahuli itong taon to, lahat ng kasama niya, lalo na yung babaeng mataba, ako, kawawa yun. Huli din yun. Huli lahat sila lahat. Mataba na maliit o ano? Medyo maliit na konti. Ganon? Hindi ako wala akong sinasabi ha. Kasi sasagutin niya yung billion-billion eh. Pati yung okay queen. Saan ba yung Hindi, wala akong sinabi. Hindi, kasi matindi naman yun. Diyos ko naman. Hindi, Yung sinasabi ko kahirapan lang ng tao
Diyos ko, ibibenta mo pa naman yung ibibigay ng ibang bansa. Hindi, Diyos ko sinasabi naman. ko lang yung katotohanan. Okay. At least ang prediction ko, base sa katotohanan, hindi base sa kakaysaysayan, at hindi rin base sa kababalaghan. Okay. Kasi ang lahat ng bagay, kababalagan, hindi kababalagan. Katotohanan talaga ang nagaganap eh. Kaya ang pinipredict ko, puro katotohanan lang. So maraming makukulong. Hindi makukulong, magtatago. Pero Hindi, ang pag nahuli, Oo, pero yung patay. karamihan ng ano niya, kapatas niya, kasabwat niya, makukulong. Makukulong. Sila lahat. Sila lahat. Ang problema ito pa, may 3 general na eh. Okay. Isang retired, Okay. yung isang general na retired, Oo. at dalawang live. Oo. Ano ng kudita, laban ulit. Itong retired na to ang mamumuno. Kontra dito sa kasalukuyang... Kasalukuyang presidente eh. Okay, wag mo sagutin ito. hindi. Pabalik ko kay Gina. Ang tanong ko sa iyo, eto. Hanggang kailan ba si Pinoy? Hanggang 2016 o within this year? Wag mo sagutin yan. Wag mo sagutin yan. Okay. Cliffhanger. Gina, may mga tao ba na talagang tinututukan ng mga demonyo na hindi pwedeng 2 o 3 lang, kailangan kampun talaga na maramihan dahil mahirap tibagin ang pagka-inosente ng taong ito? Alam mo, hindi yan assigned eh, first of Okay. all. Hindi, they don't get assigned to a certain person. Okay. They just gravitate towards that person. Kasi alam nila, pag yung taong yon na-convince nila to do something bad, Okay. ang impact ng malis niya malaki. Okay. So, let's pretend, political figure ka. Okay. Mas marami, sorry to say sa mga politicians, mas maraming nakapaligid na fallen angels sa inyo to Around him. convince you Okay. to do something bad kasi ang impact mo, the whole country might suffer eh. Okay. So talagang tututukan ka nila. They will give you all sorts of ideas na akala mo tama, pero they mask it. Sa likod pala nun, puro kamalian na yung sunod-sunod na mangyayari. Gina, I will ask you. I've talked to some people. These people in public office are not exactly stupid, no? May pinag-aralan yan. Yeah? May natapos naman. Yung iba matatalino. But they undertake certain administrative decisions that if you continuously follow the way they decide certain things or the way they govern, well, there is no other conclusion that you can make but that you can almost say they've already made a pact with the devil. Alam nila, they know that they are making a mistake. Alam nila na mali yung ginagawa nila. Pero ginagawa nila because they have made a pact with the devil. Would that be a fair statement? Not really that they've made a pact with the devil, but it will appear that way. Kasi talagang convinced sila na nasa tama sila eh. Ganun ba? Free Or alam will nila nila na alam na nila na saan sila mahuhulog kaya tanggap na nila. Medyo feeling nila kasi sana hindi ako mahulog. Okay. Ganun yon. Pero even if they can foresee na medyo mahuhulog ako, hindi, tutuloy pa rin nila yon. Because they believe they're right. Yun yung nila yun yung kanilang pride eh. If you Andun are yun subjected to temptations, seductions, and how would I call it? If harassment, actual harassment, no? What can an individual do to fight back? Call on their guardian angels, can you call on archangels to help you? I mean, Yes. what are the avenues and how do I do it? First of all, the higher your office, the stronger your prayers should be. Okay. You should be just as spiritual. Kasi ang hawak mo, hindi lang buhay mo eh. Buhay ng buong bansa mo. Okay. And you cannot afford to make mistakes. Okay. Ang problema kasi sa mga tao ngayon, they laugh at spirituality. They think it's something Correct. silly. Correct. It's not something that should be in the venue of movie stars, Okay. politicians, and Okay. famous people. But all the more